Patuloy na namamayagpag ang mga atletang Dagupeño sa ginaganap na palarong pambansa 2025 matapos ang patuloy na pagsungkit ng medalya sa magkakaibang larangan. Kahapon ay nakuha ang silver medal sa 4x100 medley relay swimming elementary level ni Krishnea Shelo Estrada. Ayon kay Estrada, kakibat ng kanyang tagumpay ay ang mga taong naniwala at sumuporta sa kanyang laban. Anong gusto mong sabihin sa mga sumuporta sa iyo, sa mga gusto rin maging katulad mo? Salamat po at thank you for supporting me. I wish you the best and I wish you become better. 3 medalya naman ang naiuwi ni Charis Esther Navalta sa gymnastics elementary level, isang silver medal sa single bar wag at 2 bronze medal sa vault apparatus at balance beam. Pinatunayan ni Navalta ang kanyang kahusayan at pagpapanatili sa bawat routine. Namayagpag din sa larangan ng taekwondo si Chana Lea Hugilon na nagkamit ng bronze medal sa taekwondo Kyoroji bantamweight category. Samantala, nagpaabot na rin ang pagbati ang lokal na pamahalaan sa nakamit ng tagumpay ng mga batang atleta. Para sa palarong pambansa 2025 mula rito sa Luwag City, Ilocos Norte, ito si Idol Lin Bueno, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM.